So hi mga buddies! Ayan na naman po, malinaw na naman po. Ayan po yung ating kapilya. At yun po ang ating kapilya. Ayan po ang ating kapilya. Wait lang po at papakita ko sila po. Yan po sila. Sumalap po. Yan, hindi po magsita kasi masyadong ano. Sabi po tayo malapit. Ganito sila. Si Papa po yun. Si Papa po yun. So yeah. Rockstar. Rockstar. So mga guys, yan po si Ate. At yun po ako. At sa kotse pa rin po kami. At may bahay po doon at hindi po natin nakikita. Kaya ipapalaban natin. Hindi pa rin po nakikita. Masyadong maliit. Yun po ang maliit. Hindi po ganon. Yun po. Sana doon. Yun po. Hello. So bye bye guys.